video ano and uh una pa lang i will ask for uh, you to understand <laughs> and uh, of course uh mag adjust at mag adjust ulit talaga tayo no since uh, our uh, department is preparing for um preparing for uh, foundation week ano so uh, i opted again to go um asynchronous since alam kong ang iba sa inyo will uh will participate sa different activities so ang iba sa inyo alam ko natapos na sa sa tryouts ng different um sports no so hindi ko alam kung anong araw sila nagpa-tryout ng volleyball at ng basketball pero nakita ko yon sa GC namin so alam ko na uh, a lot of you guys are already um practicing, no a lot of you are uh, dito nagtitraining training na para sa nalalapit na foundation and uh, rest assured we will still uh, try to finish the uh, finals para sa foundation proper wala na kayong iniisip sa UTS ano so makakapag-enjoy na kayo and you will uh, enjoy the uh, activities sa foundation nang wala kayong iniisip anyways no uh, Reminders lang po for uh the prelims and the midterms ano sa mga uh, missed activities nyo or hindi na turn in na activities niyo uh, kapag essay yon kindly copy the uh answers tapos paste it in your uh, private comment doon sa GCR nyo. kapag ka videos naman upload it in uh, YouTube and then copy the link paste it in your uh, private uh, comment section sa inyong GCR I will still give you points but syempre uh, except eh uh, dito i -tag dito. Ah uh, dapat ready na rin kayo na ano magkakaroon yon ng demerit kaya uh, still pwede pa rin kayo mag-submit para hindi kayo malabelan ng INC. So until siguro this week, no? Or until tomorrow ng uh, 12 midnight. Okay po. Uh, anyways, allow me to share my slide with you so that we can start our finals. No, last week I was not able to meet you guys kasi yung oras natin doon um if I can recall at tama ang pagkakaalala ko. Nag-exam kayo. Tapos yung Wednesday natin na supposedly we will meet, ah uh, ang na-meet ko lang is uh block A tapos hindi na nasundan kasi hindi conducive dun sa faculty lounge mag-discuss ng sa synchronous manner kasi medyo maingay, ano po. But, uh buti na lang, meron tayong asynchronous system, <laughs> no? Let's make use of this one, no? Para uh, matackle pa rin natin yung uh, modules uh, number 12 and number 13 nyo. And hopefully, yung last module nyo for the finals is... Uh, ma ma discuss natin siya synchronously kasi that uh module is actually uh something special in my heart yon so hopefully no na magkaroon tayo ng time to discuss and to delve the last module but for now no let's focus on uh the um first module para sa ating finals all right no sa ating finals uh we will be uh tackling uh managing and caring for the self so um kung dati no kung kung during the during the uh, midterms we are able to talk about the uh, unpacking the self dito sa finals we will be delving into managing and caring for the self meaning ito na yung oras nyo para sa inyong me time ano kayo naman ngayon ayan no so for a moment lagi tayong ang pinagtutuunan natin ng pansin ay ibang tao no sa ngayon ito na yung panahon natin para sarili naman natin yung kilalanin natin alagaan natin no how we would uh, cope up with different things that we are going through as well as how can we become better and how can we Uh, achieve the goals and the success that we are uh, setting for ourselves. So, dito sa ating uh, finals, no, we will be uh, tackling our last three modules, no, which is uh, module number twelve, becoming a better student. Module number thirteen, setting goals for success, and module number fourteen is taking charge of oneself. So kung mapapansin nyo, almost everything of uh, the uh, titles no ng ating finals is uh, really um and dito nakaka-excite aralin ano uh and hopefully you will find your uh, best time ano best time best uh space or conducive space wherein you can really study and listen to me very well. So for a moment, no? <laughs> Habang alam kong busy kayo sa mga preparations nyo during uh, this foundation, no? Pagtuunan nyo din naman ng pansin, naaralin at panoorin, no? Since uh, finals pa rin naman, <laughs> no? So, while you are in your training, no? Hopefully, you will still uh, find time to watch this one. Anyways, let's start, ano? Uh, just to give you a brief background, no? So kapag kasi nating uh, managing and caring for for the self no let's just uh put the slide na uh, una nating pinakita ano. So finals is uh, managing and caring for the self. So dito dito kasi papasok yung um expressive side nating mga Pilipino, di ba? Um usually kapag ka may mga uh, mahal tayo sa buhay na aalis or pupunta sa ibang lugar no or di naman kaya mag-work or may bibilhin lang saglit, ang lagi nating sinasabi is um, ingat ka, 'di ba? Or meron yung iba sa inyo may iba pa kayong way of telling them how to uh, mag-ingat, no? So make use of the chat box. Ano yung sinasabi niyo sa pamilya niyo o sa kaibigan niyo or kung may boyfriend girlfriend kayo, ano sinasabi niyo sa boyfriend girlfriend niyo kapag ka aalis na sila, no? Or kung may bibilhin sila. So, make use of your chat box no so your answers no uh, your class participation will be monitored through the comment section so later on may mga tanong-tanong din no make use of the chat box kasi yung mga comments nyo, alam nyo na, ba diba, last time, <laughs> biglaan yon hindi ko sinabi. So, purposely, hindi ko talaga siya sinasabi. Pero for now, syempre, sasabihin ko sa inyo, no? Since, alam kong yung exam ay kinda difficult, kaya kung kakailangan nyo, na, niyo ng mga plus points, no? I will um, happily give it to you guys. So, make sure that you comment, no, you participate doon sa mga question na lalabas later on. Answer it very well since yung mga comments na ilalagay nyo will be, um, bibigyan na yan ng puntos. Okay, so I can uh, monitor your answers as well. That will also serve as your um, attendance, no? Maliban doon sa, of course, ibibigay ang attendance habang uh, nagpa-participate kayo doon sa foundation. Just in case na uh mag-start na ang ating foundation. Anyways, um I know you guys are all excited, ano? So, uh hopefully dito sa ating finals I can um make you understand, no, <laughs> no? or make you remember, no of of taking care of yourself as well, no. Na hindi lang uh, pag-aalaga sa ibang tao yung lagi nating pinagtutuunan ng pansin. Pero hopefully you will also find it as an obligation to take care of yourself as well no and uh maunawaan din natin na we should also practice na uh, vital din sa ating uh, self development ang pagmamahal sa sarili natin all right so let's uh proceed with our um module 12 Ayan. So, in our module 12, we'll be talking about becoming a better student. So, kapag sinabi nating becoming a better student, if, uh, let's say, for example, pag tinanong kayo ng, ng mga teachers nyo or tinanong ko kayo na uh, what did you learn uh, in our class during the midterms? Ayan. So, maybe some of you will, will uh, discuss certain uh, aspects of the self, no? Since we talk about, um, six no six kinds or six types of aspects ng ng sarili ano excuse me po namely physical spiritual digital material social sex sexual physical no yung mga ganyan uh, we talk about those during your midterm so maybe yun yung isasagot niyo sa akin no kapag tinanong kayo na ano yung natutunan niyo Uh, during our midterms. Pero uh, if we uh, look into it, no, sa module number 12, uh, dito sa module na ito, you will encounter that uh, learning is um, molded, no, or fueled by the behavioral perspective, no, ng, ng mga bagay-bagay. So, noticeable, visible, no, yung mga permanent changes sa ating behavior, that is why, um sinasabi nila na mayroong uh, learning behind uh, behavioral perspective so uh hopefully in your module 12 we will be um properly defining yung salitang learning and we will uh, um talk about the characteristics of learning as well uh, let's hopefully identify no the changes that is happening during your learning sa uh, katawan nyo no or sa kung anong uh, nangyayari talaga sa inyo during the learning process per se and of course um let's develop a uh, simple ways no in becoming an effective learner so onto our next slide yan learning no so you can read here Etong nandito is actually from Wikipedia. So, you can search uh, in different search engines yan at yan pa rin ang ibibigay nila sa inyo the acquisition of knowledge or skills through experience study or by being taught yun yung ibig sabihin nila kay learning but if we delve into this one and if we really look uh, into the definition of learning or kung ano ba talaga yung learning no sa atin kung ide-define natin siya it is actually uh, a permanent change in a behavior brought by uh experience. So syempre, no? learning involves change and change in our behavior will uh, occur if we experience something. So a great example of this one is during your um nursery days no na you are focused in learning how to uh navigate through your um kid life no learning how to sing learning how to um memorize the yung yung nursery rhymes ano so once you um learned how to sing the nursery rhymes naturally no nagiging yun na yung uh, talent mo no so uh, bata pa lang as a kid you will um be involve in certain happenings in your life that will lead you to uh change in your behavior no you will find it um um uh, ma ma sarap sa pakiramdam na matutunan yung mga ganong bagay ano hindi lang sa pagganta pati na rin sa pagtugtog ng mga instrumento ano or yung iba sa inyo na sa uh, nasa social side wherein you will be exposed into martial arts mga ganyan no mga training physically taekwondo no in learning those things um in the process of of um learning how to do taekwondo or martial arts no uh you will be exposed into a uh, frequent um possibilities na magkaroon kayo ng injuries but at some point in your life you will learn how to become um careful no how to avoid injury so meaning kung before kayo sumali doon sa taekwondo na yun parang wala kayong pakialam kung magkakaroon kayo ng injury or not kasi hindi nyo pa natututunan na may possibilities palang lang magka magka uh, injury kayo but uh, the moment that you experience injury no the next time around that you will go back after you recover you are now careful and you avoid no uh, injuries so meaning you own change doon from um uh, irresponsible no hindi careful magiging careful na kayo so again no kapag sinabi nating learning it will uh, be evident or it will manifest in your change of behavior so hindi siya yung change of behavior na temporary lang ha permanent change of behavior and a continuous process of changing. so yun po si learning. now let's go on to the characteristics of learning. ano ba itong mga ito? so i uh, included four no, four um dito four learnings no four characteristics of learnings. so first uh is uh, learning is purposeful. So kapag ka sinabi natin learning is purposeful, uh it is um your actions no wherein it is motivated or inspired by uh inspired by uh our aims, our goals, our intentions ano, kahit na yung goal mo ay uh, short term or long term man yan, as long as you uh, uh you are motivated no to do or to reach that goal no or you have the intention to uh, surpass every breakthroughs and reach the level of success katulad na lang ng um, minamanifest natin prelims pa lang na lahat kayo ay gagraduate on time at lahat kayo ay hopefully magkaroon ng latin honors kung hindi man you will finish your your um, undergrad course with flying colors na magiging successful kayo, successful CEO someday, successful business owners someday, ano. So, um, dito sa learning is purposeful, you can see uh, this three questions, ano, you can um, answer that in the comment section, no. So, this question, mapapansin nyo dyan, pare-pareho kayong sasagot na, kasi po, ma'am, eto po kasi siya. So, laging may rason, no, kung bakit kayo, na, bakit ka nagsisik ng knowledge, bakit mo piniling mag-enroll sa college, bakit mo pinili yung course na yan. So, laging may rason. So, whatever it is, no, whether uh, learning occurs into you kasi pinili mo or pinano mo, whether you desired to learn or whether ipinilit sa'yo ng mga magulang mo na mag-aral, no, no matter what the case is, there is always a purpose why you want to learn. That is why una doon sa ating characteristics of learning is learning is purposeful. So yun po si number one. Now next one is learning is a result of experience. So sa madaling sabi, ikaw bilang isang estudyante, ano po, you expose yourself into an environment, no? You um allow yourself to interact with different types of people. So yun pa lang, doon pa lang sa sa thought thought or ganun pa lang, doon pa lang sa ginagawa mong um uh, options no or ginagawa mo day-to-day uh, -day life wherein you allow yourself to be exposed and to learn from the people around you in your environment is actually learning as a result of experience so ah uh, jan na siya papasok ano so katulad nga niya ang famous quotation na yan ano na experience is the best teacher. So, nagmamanifest yan lagi doon sa mga pagkakataon, no, na, na for a moment you will understand certain things, certain, um, certain happenings in life, no, na, ay, ganun pala siya kasi ganun yung na-experience nila. So, most of the time, you learn something outside, no? You learn something from Uh, your environment from your community per se. So ganun po si learning is a result of experience. Now next one, next um onto the third one which is learning is multifaceted. Dito naman um most of the time no, ang sinasabi nila nakafocus ang isang university or ang isang academy to hone your uh, cognitive domain or your call uh intellectual domain rather pero dito sa number three uh, na pumasok sa characteristics of learning ano po um dito papasok yung uh, the educational institution or the academy will not hone or must not hone only the intellectual pero we will um try to um include the physical, social, emotional, and spiritual potentials of you as learners, as students. Ano po? So, kung mapapansin nyo, no, sa UTS pa lang, uh, really evident yon So, yung prelims nyo, nag-focus tayo doon sa cognitive domain nyo and intellectual domain nyo, wherein we um, try to maneuver things and malaman natin yung different uh, facets of theories ng kung paano nabuo si self no bilang isang tao pero uh, sa prelims natin evident din na natitrain ang ating affective domain doon sa mga uh, pagkakataong nakikilala natin yung iba't ibang um, psychologies no namely si si Immanuel Kant yan di ba uh, he instilled the uh, respect for for elders ano respect for oneself that actually um tag dito is also a training no sa isang uh, domains no so hindi lang siya sa cognitive nagbe pero na-instill din sa inyo yung yung um respect no and a few of the theories there also speaks about um teamwork sportsmanship no so yung mga uh, possibilities na na come across natin during the prelims is there as well. So, dito, no, lagi nyo lang tatandaan na ang learning ay hindi lang nakafocus doon sa um doon sa uh, course alone. So um mas ano yan, mas broad, no? Your knowledge, your skills, your your attitudes, no, will be thought and developed as well. So Diyan nalilito kung saan ako titingin. Kung dito ba or dito sa mukha ko sa screen. Ano. So, please do bear with me kung dito ako sa screen nakatingin kasi doon ko tinitignan yung face ko doon pala dapat no? or anyways no? let's continue on our next slide which is learning is an active process so madalas ito nagmamanifest sa atin sa UTS no? kasi si Miss Faith no, pasensya na ulit dahil ako'y sobrang matanong no? So madalas ang sinasabi ko sa inyo kapag ka may nakita kayong question doon sa PPTs natin, what comes right into your mind. Ayan, ang mga linyahan ni Ms. Faith, what comes right into your mind when you read this, no? Or what is your uh, opinion? What is your point of view, no, regarding this matter? So lagi kong hinihingi ang inyong uh, solicited opinions, no? Because dito sa learning is an active process, hindi na lang tayo or hindi na lang kayo um mere passive receivers of information but you will also be um tag dito you will also be participating in the learning process so hindi na lang teachers ang magtatapon lagi ng ng concepts ng teachings no hindi na lang tayo doon nakabase sa traditional learning hindi na lang tayo magfo-focus sa route uh, memorization but we will always encourage you to express your thoughts your opinions no your uh, participation your active participation in every class activities that we will be doing bakit po because we wanted for you guys to fully grasp certain concepts and theories no that we are talking about so um hindi ito yung sige salita na lang ng salita salita na lang sa, ng salita pero hindi nagmamatter yung opinions nyo hindi ganun yon Di ba lagi kong sinasabi sa inyo your uh, opinions matter a lot so um, if you have uh, thoughts no always try to put it in the comment section and we will be talking about that later on anyways yun po yung so just a quick recap ano so ang ating um, four characteristics of learning is uh, learning is purposeful No from the word purposeful. Next one is learning is a result of experience. Learning is multifaceted and learning is an active process. So yun po ang ating apat na characteristics of learning. Now let's go into what uh, happens during the learning. So anong nangyayari habang natututo tayo or what is um happening inside you or even uh, hindi man inside you no internal or external man yan no what really happens kapag natututo ka so something in your brain of course changes so bakit ito yung nailagay diyan no ganito po kasi yan habang nag-aaral ka habang natututo ka no ang ang certain part of your brain actually grows Paano, ma'am? Sige, let's give you an example. Let's say, for example, tayo bilang tao, ano, we need to feed ourselves. We need to eat because we need the nutritions that we will be gaining doon sa mga pagkain na yon, ano? And during that process of of eating, ano, we can be um ah uh, dito, inaabsorb natin yung different nutritions and different uh, vitamins na kailangan ng ating katawan. Ano po? So, in order for us to grow physically. So, ganun din po si brain. The moment that you feed your brain, no? The moment that you allowed your brain to absorb knowledge, wisdom, yan. If you always hone your brain kapag ka ginagamit mo ang iyong brain, no? Diyan din magde ang brain. So, As as for the brain, no, it takes a set of knowledge and skills for it to develop. So lagi yung katandaan na kapag hindi niyo siya ginagamit, syempre hindi yan maggo-grow, no? Ganun din 'yan sa uh, physical na katawan, no? Kapag hindi ko kumain, syempre hindi ka din naman lalaki, no? Hindi ka din maggo-grow, no? So the same lang 'yan sa sa brain natin, no? If you feed your brain, you of a uh, certain set of knowledge or skills no it will develop so ganun yon while learning uh certain changes in your brain will happen no so you can see in the first picture there no i a uh, synaptic transmission or neurotransmission as well as your second picture which is a neural connection so ano ba yung dalawang yan ma'am anong use niyan <laughs> sa namin siya gagamitin no So dito po kasi no sa brain changes while you are learning no um if you learn something new yung brain mo will undergo into the process of creating or forming new nerve cells or new neurons no and you will also uh, form a new set of neural network so ang neural network po kasi ay uh, uh, para ang ano yan a family of of neurons, a family of nerve cells. Yan si neural network or si um, neural connection. So, while you are learning or when you learn something new, yun po yung nangyayari. Uh, you form new neurons or new nerve cells as well as new network or new neutral, neural rather network and uh, yung sinasabi nilang hasain mo pa yung yung utak mo no so totoo po yon the strength of the existing synaptic uh, connection will actually change no making the the transmission or the neurotransmission um ano mas mas mabilis or yung connectivity niya ay mas evident no so parang ano yan parang 5G 4G o kaya naman para yung ano 100 Mbps ng internet o kaya 200 Mbps ng internet ganun siya so if you allowed yourself to uh, or or if you expose yourself rather into learning and to interreading no into um tag dito into allowing yourself to understand and hindi lang uh, hindi lang i-memorize, no, you will develop this certain changes in your brain. So, kasama din dyan, ano, yung, yung mga dating hindi konektado, since dito sa inyong first picture, makikita nyo, this is actually dendrite to dendrite. Ano po, so, kapag sinabi natin dendrite to dendrite, makikita nyo yan later on, no, sa next slide. So, here, uh, this, doon nangyayari ang neurotransmission. And during uh, your learning or if you learn something new, um, magkakaroon din ng, ng panibagong synapses. No? May mga mabubuong synapses, no? na yung mga dating hindi connected, magkakaroon ng connection, no? Does creating a new network again of neurons, no? So, kapag active na yung mga dating hindi na active na neurons, no? Um, that will represent a new memory. So, baka nagtataka kayo, ma'am, paano po namamatay yun? Eh, gumagana pa rin naman yung utak ko. <laughs> no? So, there's a lot of possibilities kung bakit namamatay ang, ang brain cells. Ano? So, possible na during your um, depression era, your anxiety era, when you feel sad, no? Lagi nilang sinasabi, sabi sa amin ng, ang ng uh, Ana physiology namin na professor nung college even our abnormal psychology when you experience uh, mental battles there's a lot of brain cells na namamatay as well as there are millions of cells in your body na namamatay but um madalas no kaya din nila sinasabi na laughter is the best medicine because the usage of that or kaya nangyayari yon dahil na replenish niya din yung mga namatay na cells sa iyong katawan. So, totoo pala yon Akala natin biro-biro lang, pero totoo pala yon And of course, dito sa brain changes, you will also come across with the principal parts of your brain, syempre, no? The frontal, the parietal, the temporal lobes, no? So jaan yung makikita yung different na functions no as well as the cerebellum, the cerebrum, stem no. So your brain kasi is uh the the most important part. Why? Kasi doon nakalagay yung higher ordered functions. Let's say for example, your learning abilities, your uh reasoning abilities, your uh critical uh critical logical and analytical thinking skills no are all honed in your brain as well as your um, senses no yung yung sight yung hearing your speech everything no nag nag-uumpisa yan sa brain so laging ganon so since nat nakita nga natin dito yung neurotransmission ano paano nangyayari yan at paano nabubuo si neural network it is because of your neurons ano so this is a picture of the neuron parts and functions So please do make time no to read this one. This is um self-explanatory na ano po. So mababasa na diyan na ano na po 'yan na na summarize na 'yan, no. You just have to read this one. So this will be your reading assignment with me. So this will possibly appear in your exams or in your quiz, no. So Again, please be mindful and please read no, your, your modules or your PPTs that is given to you. So, sige, natin, ano? There are 10 parts, which is dendrites, cell body, cell membrane, axon hillock, node of Ranvier's one cell, nucleus, axon, myelin sheet, and axon terminal. So, from end to end, dendrites and axon terminal. Axon terminal is the junction no, of, of uh, the neurons. no and the cells no while dendrites is the receivers of the signals coming from the different nucleus as well uh, or neurons rather <laughs> so nucleus naman on the other hand is the brain actually of the neuron so kung ang tao merong brain ang neurons merong nucleus so si nucleus po ang ang nagkocontrol sa entire neuron so ang protector naman ni neuron is si cell membrane so it protects the cell and um, dito no you can also see the myelin sheet myelin sheet is uh for example yung ano nyo yung LAN cable nyo doon sa PC nyo connecting to your WiFi modem ayan no so yan yon yung pampabilis ba ganun ng connection hindi lang yung Wi-Fi Wi-Fi wireless networking no So, dito sa neurons, ang example ng LAN connection nyo or LAN cord nyo is the myelin sheet. and the axon of course yung linea and of also the the node of ranvier as well so you can just read this one and do not do not just memorize it no um, allow yourselves to understand this part as well anyways um let's go on to the next uh, changes while uh, or changes when you are learning of course, no, the the very famous since ito na yung yung ginawang definition, no. So, uulitin lang ulit natin siya. So, habang nagle-learn ka or natuto ka no sa isang bagay, of course, evident ang behavioral changes. Kaya nga siya yung naging definition. So, dito, of course, um certain behavioral changes, no, will always be evident. So, let's say for example, Um, natuto kang maging careful, no? Yung driver, no? Bilis na magpatakbo. E, slippery yung highway, madulas, na aksidente. E, nabuhay pa rin siya. The next time that he will drive, mas nagiging careful na. So, you see the difference? Nung una, sige lang nang sige. Pero nung pumangalawa, mas naging careful. So, ganun din siya, no? as well as when we uh when we try to tell the toddlers no not to touch hot water because it's hot no tapos tinahinawakan niya pa rin so na realize niya mainit pa lang hindi niya nauulitin no so the changes in that is um yung bata na curious nung na try niya na naintindihan niya na na hindi dapat gawin yon so there are certain changes from from curiosity to acknowledgement na hindi dapat ginagawa yon so there is an evident changes no another example would be during your your um nasaktan ka yan <laughs> sinaktan ka ng mahal mo tapos dati mabilis ka lang mauto pero ngayon no you are careful you protect yourselves na no so there is changes between um openly allowing them to hurt you and now building up your walls to protect yourself so laging ganon merong changes merong permanent changes no in your behavior so that is what is happening no when you are learning now let's go on to becoming a self-regulated learner so dito papasok yung um, sinasabi nilang ay ikaw matalino ka lang kasi minana mo sa amin jeans namin yan <laughs> no familiar ba kayo sa ganon sinasabi nila matalino ka lang kasi matalino yung pamilya mo no at <laughs> silang ganon no but uh, here in becoming a self regulated learner no a certain uh, researcher uh, finally found self regulated learning no? ano ba kasi yung self regulated learning ma'am Si Self-regulated learning po kasi it refers to your ability as a student no to regulate of course and to control your very own learning and behavior. So meaning this um entails no your acquisition of knowledge, no your skills hindi mo kailangan ng external intervention. So meaning um ang ang self-regulation it is not a mental ability or skill but it is a self-directive process wherein kayo bilang estudyante no trina transform nyo yung mga mental abilities nyo into skills so kaya din sinasabi nila na daig ng matsaga at masipag ang matalino ano so dahil you can actually become an effective learners or effective uh, uh you can effectively rather regulate your own process of learning so let's check nga kung nandito Nandiyan pala ako naman <laughs> ayan no si Barry Zimmerman no siya ang nag uh, co-writer no ng ng kanilang research wherein they claim yung yung sinabi ko nga kanina na self-regulation is yan you can just read that one Anyways, no. Uh, another example of that one, or how you would become an effective learner, no. Uh, of course, you will plan and you will set your goal. You will create strategies. You will monitor your performance, no. And you will reflect on your own performance per se, adapting the strategies that you use. You develop, no. So, bilang isang studyante, you will analyze, no. The learning Uh, task that is given to you for you to strategize for you to de to develop rather the the best approach no or the best study um habit no na na gagamitin mo para kapag uh, na, na na develop mo na yon or nakagawa ka na ng strategy on how you will cater the learning task is you will uh, finally apply the chosen strategy no and of course um You will monitor pa rin <laughs> yung yung performance no if you carried the task well don sa strategy na napili mo and of course finally you will uh, come to a point to reflect if your um designed and your strategies are um evident or nakatulong ba siya no sa sa learning process mo if that certain learning process na nakinig ka sa music while learning ay naging effective ba naging tumaas ba ang iyong score, no? So, yung mga ganon, since iba-iba tayo ng ways of learning, no? Some of you guys are um, visual learners, some of you guys are um, musically inclined, no? Laging um, gusto may tumutugtog, some of you guys are bodily kinesthetic, kailangan magalaw, no? Habang nag-aaral, no? For you guys to learn, no? Or for you to adopt that knowledge no? na ibinibigay sa inyo. So, ganon po si self um pag dito si uh, becoming a self-regulated learning now let's go on to the good study habits but again first no bago kayo mapunta dito since i think this is the last outline for module number 12 ano so si good study habits before kayo mapadpad kay good study habits you will actually come across into learning how to become a better student I have um read a post coming from um a greatest basketball coach, you no? Know? So si Pat Riley, sabi niya, if you are not um becoming better or if you are not getting better, you are getting worse. Yung mantra na yon or yung perspective na yon, lagi kong inuulit-ulit. Before I couldn't understand na ano yon. <laughs> ano yon? Eh syempre hindi nga siya natuto kaya siya nagiging worse. Pero syempre, pag natuto din siya, magiging better siya. So, what's behind, no, the mantra, no? But now, thinking into it, no, and delving deeper into this one, if we look into that context, no, whether sa field ng medicine, whether sa field ng industry or academe, um, sa inyo na lang, sa business industry, di ba, sige, um, you will not if you have a business and if you did not do anything, mag-grow ba yung business mo? Sige nga, come to think about it. Answer it in the comment section. Do you think pag may business ka at wala kang ginawa, may mangyayari ba? Mag-grow ba or ma-re-reach ba ng business mo yung gusto mong ma-attain na goal or yung breakthrough mo? Makikilala ka ba kung wala kang gagawin? Sige nga. Make use of the comment section, no? Answer it. No? I will see kung ano yung magiging ano nyo dito sagot. Pero, then, if you answer that question, no? You will um, understand yung mantra or yung perspective ni Pat Riley na If you are not getting better, you are getting worse. So, sa madaling sabi, gusto niyang sabihin na ah uh, there will no There will be no uh, achiever no that can be labeled as such if one is a good reader. So kung wala siyang uh, grip and passion to learn hindi siya magiging better. no the moment that you limit yourself and cage yourself na ay hanggang dito lang ako ito na yung kaya ng brain cells ko. <laughs> kaya na magsisipag no kaya na matututo no you will be or you will become stagnant and you will not get better you will be worse no so just answer in the comment section no and really delve into that zone in that mantra you will get the point no no kung ano yung talagang ibig sabihin niya doon sa uh, mantra niya na if you are not getting better you are getting worse now let's go on to the good study habits to a si good study habits, of course, you guys are wanting to become a great and successful student, but to establish that one, of course, you have to build study habits, good study habits no so study habits refers to the attitude of course, the behavior of you as a student, as well as your um the, your uh preparation no in order for you to ace every test and learning assessments may it be summative or formative ano po? so good study habits so i opted to choose it no so you can make use of mnemonics for you to uh, easily recall this one no gsh good study habits gpat act So, later on you will see the acts. Pero for now, g-pat muna. <laughs> okay. First, no, get organized. Anong ibig sabihin dito? Of course, you will uh, plan ahead of time, no? You will allot a time to read uh, in advance para hindi ka mag-gram. You will have to make a study plan. You will have to uh, outline and organize your thoughts, your ideas. And of course, pinaka-importante is you fix your study area. Eliminate every distractions, no? Whether it's uh, cellphone, gadgets, or uh, TV, no? Yan, may hilig, no? Ah, kasama dyan yung distraction ng bed. So, makikita nyo, yan. <laughs> so, I always opted na hindi ako nakatingin doon. Why? Ang nangyayari kasi dyan, no? Sa, sa developmental psychology, sa installation skills ng iyong katawan sa brain mo, kaya madalas may mga nagre-reklamo na ma'am, nasisira po yung body uh, clock ko kaya po nalilate ako sa inyo. Ang lagi kong tanong sa kanila, agad-agad, saan kayo nag-aaral? So ang sagot nila, ma'am, sa ano po ka? Makami nagbabasa, doon po kami nakaupo. Now, that's the real reason as to why your body clock gets um, maneuvered or nasisira, jumbled down. no Why? Because your body no, gives a signal to your brain na kapag nasa kama ka, ay nag-aaral yan. Dapat hindi dapat matulog yan. So, ganun yung sinasabi ng iyong katawan sa kay brain. Now, if nakaupo ka sa ganito, tapos nag-aaral ka, nasanay ka na kapag nandito ka, inaantok ka. Ngayon, ang body mo magsisignal kay brain oh, dapat tulog yan kasi nakaupo lang siya. No, you get the idea, no? Do you get what I am trying to tell you? So you have to find your conducive space then, no? Ito ay talagang battle din, no? You have to be um committed into developing um uh good study habits. Hindi ito abrupt na na-develop, nade no? But you can um do it step by step, little by little. So kung kung magkakaroon kayo ng chance to read Atomic Habits, uh that is uh, a a great book, no? So may hirapan kayo sa umpisa pero habang uh, tumatagal na unti, -unti dahan-dahan paunti-unti sinusubukan yung gawin no you develop um, little by little a routine and a habit madadalian na lang kayo later on So next one of course is prepare your review material so dito syempre evident na yan sa inyo. Alam ko lahat naman kayo ay gumagawa pa rin ng review notes, no? Review notes, you create your flashcards, no? You create your mind maps, your mnemonic patterns, no? So that you can easily recall, no, the terms and the concepts or the lessons that, lessons that is instilled in you. So ganun po, see prepare your review martilia, materials rather. And of course, ask a help, no if you did not um, understand the lesson, no? ask your teachers no ask your your classmates your parents your siblings no kahit na mas bata pa yan no may may mga certain happenings din na mas, may mga nakababata na may mas marunong pa sa matanda no so uh, allow and open your uh open your book of um learning no sa lahat ng pagkakatawan. next one of course test yourself or ask someone to test you. Ito, ano, uh, elementary pa lang or high school pa lang, yung mga, ano, linyahan na, uy, sige na kasi, tanungin mo na ako, ah, para ma natin kung na-retain ba sa utak ko, no? Tapos, later on, magtatanungan na kayo ng mga questions na nire-review nyo for finals, wherein ang nangyayari is, um, memorization, rock memorization. Pero, this is actually a great way for you to review, no? And to, um, store your knowledge doon sa ano uh, longer term no long term memory so um by by asking someone no throw questions to them and then they will be answering it in a piece of paper no so mag maganda ding ano yon process of review and of course no let's go on to the acts part yan ang acts part naman is first syempre a lot time to take a break and eliminate stress So, hindi ito yung alat ng time na, ano ha, negative. <laughs> Since may negative dyan, no? ah uh, sige, let me give you an example. Kapag ka nakaka-relate kayo, ano, kindly comment don sa comment section yung timestamp. Tapos sabihin nyo, yes ma'am. <laughs> okay. A time a time to take a break and eliminate stress usually nag a to during your elementary or high school days, no? Senior high or junior high man yan. Yung, ano, magpapaalam ka sa teacher mo, sasabihin mo, Ma'am! Ma'am, ako po, may I go out? May I take a pee? Ganyan. May I take a pee ang pinaalam. Tapos mamaya, nakita mo, diretso lang dapat yung CR, pambihira, lumiko. Ni, sa kantin na pumunta, kumain na pa. <laughs> no? So, imbis na you take a break, literal na nag-take ka ng break, take-upy lang, no? Naging take ng kain, no? Or sometimes, kapag ka ganyan, bibigyan kayo ng, ng 15 minutes, no? Uh, ano to? Evident to ngayon sa inyo na nag-aaral online, no? Kapag ka, ang time mo for yourself to study is 10, tapos sabi mo, magbe-break lang, 5 minutes lang. So walang magpapansin sa'yo or walang magagabay sa'yo since nasa bahay ka nga. So ang battle lang is between you and yourself lang, <laughs> no? So 5 minutes. Aba, di dapat 10 o 5 a.m. nakabalik ka na ng, ng pag-aaral. Bandi na bumalik. Alas 5 na bumalik. Niya. no? So, yung allotment of time to take a break, no? inilimit niya na ng tuluyan yung stress. Hindi na siya bumalik mag-aaral, no? So, doon sa good study habit, hindi po yun. Ano? So, pakakatandaan nyo. Hindi po yun yung tinutukoy natin. Ang tinutukoy natin dito sa a lot of time to take a break is your short period of breaks lang. Of course, your your um physical activities pag ka nang nakaupo, stretching ng konti ano or sometimes you will play your music since iba-iba nga tayo ng mode of learning, no? Or yung mga may hilig magkape sa inyo, nagkakape, di ba? Yung mga ganong break lang, hindi naman yung permanently ilang oras ka nang nag-break, 5 minutes lang hiningi mo ten ang ten ang oras mo ng pag-aaral, ginawa mong bumalik ka alas 5 na ng hapon. <laughs> Very nice. <laughs> no? Good pa ba 'yon? <laughs> Sige nga, comment comment down below. <laughs> kung kung ano, kung good study habit pa siya or hindi na, no? And next one would be create or join a study group. So here it will actually enable you to gain um notes, no? kapag ka, hindi ka nakapag-take note, no, humihingi ka sa mga kaklase mo, madaming ganyan, pero sana huwag kayo masanay sa ganyan, no, huwag lang parasite ng parasite, kumontribute ka naman, no, <laughs> huwag lang laging hingi hingi, magbigay ka din naman, no, so, this will, uh, pave way into an avenue of discussing your thoughts, no, sa inyong study group, you can brainstorm ideas, you can, uh give them tutoring steps no or concepts no you can help yourselves no to calibrate your own understanding doon sa mga napag-aralan n'yong lessons so hindi din ito yung like for example nagre-review ka ba sige o, oh, sige review ganda ng review niya scroll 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 mamaya yung tablet n'yang or yung cellphone n'yang nakaganyan nakaganyan na tapos ang sinasabi niya sige post post hindi na pala nag-aral, no? Naglaro na pala ng ML. So, ano din, i-calibrate nyo din, hindi lang yung understanding nyo ng lessons. I-calibrate nyo din yung mga kasama nyo, no? Na make sure din na yung mga kasama nyo, eh, hindi lang maglalaro, no? Or hindi lang magchichismisan while, while learning, no? So, kapag ka may mga ganun kayong kaklase, no, make sure na matapang din kayo to tell them na, oy kaya tayo nandito para mag-aral, hindi para maglaro, no. So, be a great example, yeah. Since you are a UAP no, and a CABA student, no, make sure that you are, um, tag dito, masipag, yan, hindi lang laro magaling, okay. And of course, teach what you have learned. So, paano ba ito? Let's say for example, kasi 'di ba kapag kayo nag-aaral or nagme-memorize, madalas ang ginagawa nyo, route memorization. Meaning, ganito 'yan. Let's say for example, ito yung module nyo, no? You are reading it. Sige, nagbabasa ka. You memorize. Kalakala kalakala ag ag an yung nagdadasal. Si bumubulong kang ganyan. <laughs> Minamasa mo lang. ka lang makangkangag, 'di ba? Ikaw lang nakakarinig, no? Pero dito sa sa teach what you have learned, ito yung parang nagtuturo ka or para kang merong um students na tinuturuan. For you too, um maliban sa pag-share ng ng uh, natutunan mo no sa mga kaibigan mo, that is um actually a great process of learning din sa reviewing no. Yung parang nagtuturo ka sa ibang tao kahit na um walang tao, no? So, careful din kayo sa ganyan, no? wag naman kayo yung nag naggagaganon kayo sa public space baka kasi sabihin din ng ibang tao eh natuluyan na kayo no so kailangan it's either may may kasama ka kahit isa kahit na nagpapalakasan kayong mag-review ng parang ganon may tinuturukan kayo pero uh, para naman nagmumukhang mag-ausap lang kayo no so kung hindi man ganon find a place na walang makakakita sa inyong gumaganon kasi nga baka mamaya sabihan nila kayo na, hmm, what happened? no? <laughs> so, yun po, si teach what you have learned. So, share your knowledge, your lessons that you learned, no? And, of course, yung sinasabi nilang practice always, ano? Practice makes perfect. Tama ba? Basta yun. No? The moment that you repeat ah uh, the lessons again and again, as if you are um, teaching, no? That is, um, storing the the lessons or the topics in your longer term memory. So the moment that you do that, syempre, papasok at papasok na yung good study habit for you or effective self-regulated learning. Ayan. And lastly, of course, study to understand, not to remember. So prelims pa lang, di ba sinabihan ko na sa, sinabi ko na sa inyo na ang memorization is the lowest part of learning or lowest type of learning, ano? So, memorization kasi ay hindi effective na habit, no? Sa brain. Why? Kasi hindi naman quick sa pag-sense ng, ng information ang brain, no? Ano bang ibig sabihin mo doon, ma'am? E di ibig sabihin mabagal pala yung process ng brain namin. No. Ang ibig ko lang pong sabihin ay hindi naman USB at hindi naman hard drive ang iyong utak. Na kapag kinapipaste mo, tapos inilagay mo sa document, inistore mo at sinave mo, nilagay mo at sinaktak mo sa utak mo, pwede na yon Hindi ganon si brain. No? Kaya nga nila sinabi na your brain is designed to, to have analytical, critical, and logical thinking because it is designed for you to understand the ideas, the concepts, and the principles, and the learning lessons that is given to you, that is instilled in you. No? Kaya um, nila sinabing hindi mo dapat i-memorize. Do not just memorize them verbatim. Meaning, wag mo siyang i-memorize. Let's say, for example, yung good study habit, word by word, mini-memorize mo. Sige, allotment of time. Tapos damdama nakabawang da gito next na words. Bakit? Ang exam nyo ba ay lahat fill in the blanks? Hindi naman, di ba? Your exam would mean nung prelim situational. Ah. So, kailangan na you have to, kailangan na, you have to pa. <laughs> redundant. But anyways, no, you have to understand. Do not just remember. Do not just memorize the lessons that is given to you. Make sure that you Understand the concepts that is instilled and given to you. So yun po si uh, good study habits. Always remember GPAT acts. Get organized. Prepare your review materials. Ask for help. Test yourself. No. Uh, a lot time to take a break, create or join a study group. Teach what you have learned. And lastly, study to understand, not to remember. So that's the last part, I guess. Ay, hindi pa pala. Joke lang. <laughs> so, mayroon pang pahabol, no? What is meaningful learning? Ano bang nakapaloob kay meaningful learning? Si meaningful learning, ano lang yan? Um, this instill or this practically says that we are not in the traditional way of learning anymore. So, hindi na lang siya teacher-centered approach. So, students are passive, no? and are expected to be receptive as the teachers give instructions. Doon siya sa traditional, before. But now that we are in the, the 21st century learning, no, you are given the chance to express your thoughts. No? Kaya napapansin nyo every now and then, I ask for your solicited opinions. No? I try to ask you guys of your um thoughts no regarding of certain points and outlines of our uh discussion no and of course we try to expose your skills your habits your behaviors no in the formal experience and formal education so hindi kasi di ba dati sa'yo sinasabi nila teacher-centered learning one size fits it all pero that is wrong so all throughout no our time in learning we can finally tell ourselves na there is no one size fits it all effective teaching methodology so we always make sure to find the best um, approach for you guys so let's say for example sa inyo no sa sa black niyo na lang hindi naman lahat kayo visual learners lang Some of you guys are into writing no some of you guys are in uh bodily kinesthetic way of learning some of you guys love to uh, watch videos no listen music for you for in order for you to learn so us as teachers no we ask you guys for practical applications sa pag-aaral nyo no particularly what you can do for your family for your school for your community aligning it doon sa lessons natin kaya napapansin niyo doon sa prelims niyo we studied about Emmanuel Kant no Immanuel Kant respect for others anong nangyayari kapag respect for others we applied it in your pagmamano and po and opo no kung napansin niyo yon no and of course allowing you to demonstrate your skills that is why meron kayong Um dumating kayo sa point na you have to uh, create videos no of yourselves as well as reporting no and of course yung previous midterms activity natin which is your photojourn almost a photojourn no wherein you raised your very own advocacies no on the um aspects different aspects of the self that we talked about So yung mga um avenue for you guys to attach or to realign and to reinforce the learning in your school into your home, no? Uh, requiring you to write your essays, no? Reflective journals of what you have learned, no? Asking you to relate your lessons doon sa um, knowledge, skills, and base doon sa bahay you. no? Helping you to really find the relevance of the lessons into your lives, no? So, hopefully, dito sa UTS, paglabas nyo, marirealize nyo, kahit hindi na kayo magpasala magpasalamat kay Miss Faith, alam ko na na at some point in our learning and discussions, there is something that changed in you. May nagbago sa inyo, no? So, that is really evident, no? Through, through the ways that i have given you the opportunity to reinforce the, the theories that we have um, learning to empower yourselves no, and to express to finally express your thoughts because i have given you the the platform and the opportunity to speak and to reassure you guys that someone is listening to you So, yung, yung thought na, na lagi nilang sinasabi na huwag ka nang magsalita kasi walang nakikinig sa inyo, binasag natin yon sa UTS. Dahil kay UTS, kahit na mag, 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 pumasok na kayo sa second semester, mapagod kayo sa mga lessons nyo or minsan mapikon kayo sa mga teachers nyo, no? you can still go back kay Miss Faith. Miss Faith, kailangan po namin ng understanding nyo. Kailangan po namin ng reassurance nyo ma'am, um, kailangan po namin ng fuel to study harder. Pwede po ba namin kayong makausap? I will always be available for you guys. Do? So, always remember that meaningful learning is you guys instilling or uh, using or finding the relevance, reinforcing and practicing every learning Um lessons or topics that we have encountered and practicing it into your lives and into your world. So, those are the exemplification of the meaningful learning. So, kapag ganun na yung ginagawa nyo and evident na siya sa inyong buhay, you can finally tell yourselves ah, this is a meaningful learning. Anyways, no? Again, thank you very much for listening, and I hope you guys have learned a lot again. Okay. Always remember that you are all worth fighting for. Keep smiling, and God bless everyone.